sa mga ano part sa inyong partner. You want me to cook dried fish? No. So bago po tayo magsaya at bago magdatingan yung ating mga bisita, 4 lang naman sila, mag-asawa, no, dalawang couple. But anyway, so nilinis ko na dito yung ating mga gulay. Na malinis na yung gulay, guys. Ang akin lang is i-arrange. Sinabihan ko si Tami, i-arrange mo nga ito daw. Nakalimutan man niya, guys, kasi sobrang busy niya sa ilaw, no? At anyway, so ito, hugas na po sila, guys. Malinis na talaga, individually na malinis na. At kinamay ko na, kasi malinis naman yung kamay ko, no? Ganyan po yung buhay dito. Kamay-kamay is life. At saka yun, kalas o gloves, charot. So, yun, yung party namin, guys, is walang karaoke. Usually, meron akong para karaoke dito, pero nag-change na si Inday Mary, ayoko na makinig ng mga wordly song. So, kaya, na-notice po ninyo, kung ako, guys, usually, magkanta-kanta ako dito ng mga wordly song, yun, ganoon. So, hindi na yan, guys, wala na yan sa aking vocabulary, charot, mga papel sa buhay. Ang akin naman dito is mag-enjoy na lang ako sa live, pagkikinig ng mga Christian song. Nag-enjoy ako dito sa couch, guys, kasi paminsan mo lang ito makikitang walang cover. At kasi yung matagal na itong couch, guys, pero very good pa rin siya, no, dahil nga kinakaveran ko, dahil nga ang dami nating alaga. Yung si Mr. nag-relax habang naghihintay sa aming mga kaibigan. Okay, this is a new wash pillow. Put it in your side because it helps. Come on, put it in your side. Come on, I'll do it. Okay, there you go. Go. Kasi itong asawa ko, guys, alam nyo na, meron siyang sakit sa likod. At kapag nakaupo siya and then parang na paubos yung upuan na sobrang iwan ko, kailangan niya ng pilo, guys, no? Baby ka talaga. Kailangan natin yung alagaan. Kasi sabi pa ng iba, alagaan mo talaga yan, baka iwan ka pag hindi mo alagaan, guys. Kapag hindi ko yan inalagaan, guys, kang ilang taon, guys, hindi pa rin niya ako iwan. Hindi niya ako maiwan-iwan. But anyway, ito yung mga pagkain natin, ang bihon ni Inday Miriana, nag-swimming sa tubig at wala ng tubig, kinain na ng tubihon. At ito yung luto ni Lloydie, nagdala siya. Thank you, be. Ito yung chicken franchise, diba? Franchise. At saka ang nilagang baka ni Lloydie. So ito yung ating guys, ayaw ko talagang may mga apoy-apoy. Parang matatakotin man ako Parang paranoid ako sa sunog, sa electric, sa hangin, sa ulan, diba? Ito yun siya. At meron na yung biko dito, nagdala si Brenda. Ito yung kay Brenda talagang dinala niya. Biko with OB flavor at saka yung kanyang cassava cake. Ang cassava cake ni Brenda. Na may mga makapuno ba? Nilagyan niya ng mga puno. Makapuno ang daming lubi. So which is masarap. Simple lang ito, ha? Simple lang ito. Lloydie. Uy, Lloydie. Ikaw. Simple lang. Uy, sige, no? Okay. Ito sa mga part sa inyong partner. Open, nagkalisod-lisod ng isa. Uy, para siya. Here. Sa'yo to, no? Namin sa. Yeah. It's just simple, guys. Very simple. Simple rong nabi, uy. Dito ka ba? Thank you, guys. Simple lang, ha? Very simple. Magkaparihas-parihas lang, uy. Pari-parihas lang. Asan yung isa, be? Meron pa isa. Thank you. Labi, ingat. Hindi kami nag-isip na. Okay lang. Ang sarap nito sa feeling. Diba? Be, okay lang. Wow. We open these? Yeah. Binilan niya ako kanina ng lalagyan. Pink na kinuha niya. Tapos, okay, ganito. Asa, patingin? Christmas ito. Different kinds, so it's not necessarily a picture on the box. Yeah. The check mark tells you which one. Yeah, I have elf. So now I went over the deer, but they were all out of those. Another option. Nilagyan ko ng suka. Iba man ito. That's the struggle. Masarap ito sa bawah. That's the struggle that I had. Maasim po ito. When I first came. Di okay na to, Bino? Okay na to sa'yo? Ang dami naman doon. Kala mo. Kanya ko. Yeah, but this is my job. I Ano sabi niya? Sabi niya kasi okay na ba sa'yo? Sa'yo lang. Kasi, yan eh. Kasi si Brenda eh. So it's a struggle, but then you have to deal with. Diba? Gutom na ang aking mga bisita, guys. Nanigarilyo pa yung... Nanigarilyo pa.
pala dito mag-picture. Kasi parang Picture doon kayo. Tindig kayo doon. para akong nasa ano. Sa Japan. Japan. Mhm. Diba, nag-ano na, cherry blossom daw sila, guys. Ang cute ni Lloydie, para siyang, Korean. Para, Kami, be. mag-sharon daw siya, oh. Ng biko. Ang saya ng biko, be, as in, be. Ang haba-haba talaga ng asawa mo, be. Nagulat ako, be, kasi matagal din akong hindi na, kita sa kanya. Grabe, uy. Parang kumuha ako ng santol. Kaya tayo na lang. Across? Namiss mo yung asawa mo? Yeah, I miss him always. Huh? Thank you, for the food. I'm playing right now. My tails are pretty good. Like a little garlic. I like it. Garlic, Yeah. You guys like garlic? The garlic is good. Kami love garlic. Be, okay ka lang, be? Do you want me to move the plant? Or move ka konti dito, be. Oh, shit. I'm sorry. I think you're fine the way you are. Yeah. Hi, kakit ni Brenda. Thank you. Do you want me to cook dried fish? No? Pretty good. That's why you guys are gonna run away. Garlic. Alright. Guys, Ants wants to cook dry fish. No. Dry fish? Mark I well. guess you need a kitchen somewhere else. No. I said that they're gonna run away. Walk out. You need a dirty kitchen. Sabi ko, dirty kitchen in our place. Are you guys making dirty kitchen? The backyard? Yeah, the sunroom. Mm. The sunroom. She just has a dirty kitchen. Mm. So, Lloydie can cook dry fish. Mark's going to pay a fortune for exhaust system. Like we have double kitchen, we have like kitchen at the back of our house. If we are cooking like steak or something. Sarap siya, be. Pero, Don't eat the chili, ha? You won't like it. yeah, I know. Remember the And also the ginger is kind of spicy. ginger is fine. But the chili, So the, Mas nag-enjoy talaga kami sa Filipino food, guys. Pusit na adobo at saka yung nilagang baka ni Lloydie. O, di ba? Pangginaw ba? Nag-sharo na sila, guys. Kailangan nilang idalhin itong mga pagkain kasi talagang ay nako. Dagdagan ko pa man yan. May marami pang container doon. Akin malilit sa'yo yung mga lalaki. Okay na yan sa'yo. Oh, hindi, tag-iisa kayo. Yung sa'yo, ilagay mo na rin doon. Ay, ay, gano'n na lang. Ay, pagka, smart. Hala, uy, smart talaga si Brenda. Akin na yan, babe. Kasi, babe, oh, hindi ka marunong. Hindi ka sa ilalim kasi yan. Kasi sa ilalim kasi dito. Ganito talaga yung nagtrabaho sa catering. Tignan mo sa akin, ito yung ano lang, ibabaw. Oh. Diba nagdumi eh? Ito yung ganito, mag-party guys. Ano yung cellphone mo? Kay Lloyd dito. Asan yung cellphone mo? Gawin naman. Sa akin to. Parehas lang yan. Parehas. Asan yung mga cover dito? Nandun, Ubi. Okay, bye. Si Lloyd. Huwag ka rin makita. Basta ko. Ang dami, parang ang dami sa'yo. Parang kang, very good ilagay sa close. Ay, hindi. Ang babi, oh, dito. Saan yung cellphone mo, be? Ano ka, very good. Tingnan mo, hanapin mo. Hanapin mo cellphone mo. Ayun! Ito yung sa'yo, asan yung, may nag-ano kayo ng ano? Oo, nagsiyaron ako ng pansit tapos. Hoy, nandun pa yung ano, oh. Yung, hatiin mo ng ano. Wag na, be! Kulang kita ng ano. Ano yan? Please, be, ko. Guys, oh. Ito, ganito ang mag-party, guys. May shower na.